Hey, what's up mga guys? And for today's video guys, mag-ref raid tayo. Sobrang excited ako na ipakita sa inyo yung ref namin. Kaya, umpisahan natin. And please don't forget to like and subscribe on my channel. Hey guys, nandito tayo ngayon sa aming dirty kitchen and ipapakita ko na sa inyo ang aming ref, which is bumili kami ng bagong ref kahapon, and kahapon lang di siya deliver. So this is our own namin to inalis kasi sabi ni mama ipapaayos pa daw niya sakaling baka pwedeng maayos pa. Sana nakaayos pa lahat. So kaya hindi namin siya i-dispose, ipapaayos lang namin siya para magamit pa kapag ka daw madaming gamit or madaming ilalagay sa loob ng ref. So papakita ko sa inyo naman na aming ref. Yung aming ref, pag-open mo, kapag pala ito, inaanak ko yan, si Skyler, shoutout sa'yo, and ayaw mabuksan. Pagbukas nyo ito, ang makikita nyo, eggs, butter, and milk, sa mami ko yan. And ito, dito side na to, palaman, cheese whiz, Eden cheese, mayonnaise, and ito, cheese din to. Dami ko ng cheese. And sa baba, Coco Crunch, yung piyaya, may milk, fresh milk, and also the 4 season. And ditong side naman tayo. Dito nakalagay yung mga lulutuin namin or yung mga gulay na sangkap sa pagluluto. Nandito lahat yan. So, hindi ko na-explain sa inyo kung ano yan, pero dyan lahat nakalagay yan. The next one, sa pangalawa, dito nakalagay yung isa pa namin extra na 4 season na juice, tapos yung mga chocolates namin, dito lahat nakalagay. Meron kaming M&M's, Mentos, Pieces, Brownies, Lollipops if you want, and dito pa yung aming ibang star, another Pieces and Pieces, Bueno, at dito, Hershey's, and Kit Kat. Stuck yan dyan. So, nito ang aming Milo na cereal. Of course, nandito din yung aming brownies. And dito naman nakalagay yung mga iba pang gamit like pang peanuts and also what else this one. Ito ay yung Lucas Papaw. Ito yung ginagamit ko sa mga katikat ko. So, nakalagay yan dyan kasi recently sobrang init. So, nagme-melt siya. So, dito sa rep nakalagay. So, dito yung aming mga water and dito yung aming fresh milk na chocolate milk. Carabao's milk yan. And then, dito side, pag hinila mo, makikita mo yung mga juice, butter, and star margarine. Mahilig kami sa juices, guys. And lastly, dito na yung aming nakalagay, yung ice. Oh my god, tumigas na ito. Ang bacon, ito, tocino, ice pop, ito, beef to. Lulutuin yan for tonight. So, yun na naman yan. And before that, bago ko isarado yung rep, kukuha na tayo ng chocolate. Baka kasi maubusan tayo. Yung mami ko sobrang takaw sa chocolate. That's it! So, nandito yung aming mga stocks ng food for ngayong naka-quarantine. So, nandito lahat na aming mga food like sumo, presto, ano to? Blueberry, Teka na Choco, Nova, lahat ng junk food like ito, Oreo, mga chips, and everything is in all here. And ito naman yung iba namin stock like yung Tico, yung mga kahina, and there's a loob. Tapos cream, Mr. Cream, star margarine, coffee, milk, powdered milk, itong Coco Fresh yung gata namin na nakapack siya. And dito, spaghetti sauce, noodles, and dito lahat ng mga gusto namin kainin like itong tulip na pork na luncheon meat, sobrang favorite ko yan, kaya yan yung binibili ko. Yan, sobrang dami yan. And then may ligo kami na sobrang dami din sa likod, so meron dito may fruit cocktail. Kita nyo ba? Ito, meron kaming mushroom soup. And itong corned beef na to, ito yung gusto ng mami ko na corned beef. May pagkamahal siya, pero masarap.
And, what else? Yun lang. Kami, San Maling na kami. Dun lahat nakastock at nakatago. And, nakalagay yung mga pagkain namin na nakabukas na. So, meron kaming bread, what else? Milo, sugar, ito yung mga hangin namin. And, ito yung mga bukas na cheesecake and everything. And dito naman sa side na to, nakastock yung mga typical extra na mayonnaise. Meron din kami breadcrumbs, tomato paste, magic syrup. Ano tawag dito? Ito bigay lang to eh. Donation lang. Macaroni. Ayan. Tomato paste. Sobrang dami namin tomato paste kasi nag-stock kami ng tomato paste. Wala kasi mabilan yan dito. Dito kasi may lugar namin. So yeah. Yan lahat ng laman ng stock ng food na. That is for today's video, guys. I hope you like that ref read. I hope nag-enjoy kayo sa video na to. If may gusto pa kayong panoorin at makita sa akin, mag-comment lang kayo para magawa natin yung mga gusto nyo ipagawa sa akin. And what else pa ba? Please don't forget to like and subscribe on my channel. Peace and love.